So guys, so kaibanan ko si Mac. Hi! Oo, ang baklang mukhang tomboy. All the way from Ragay! Ragay, di ba? Ang baklang super gayon sa Facebook. Oo, kasi grabe ang filter. Ang ina mo manayop siya. So ngunyan guys, dara ni Mac ang mga bagas. Maliban sa bagas, may pag-grocery kita tapos ipagata sa pigtoga ako. Idadarata sa mga followers, bakulan di sa Naga, bakulan sa Kanaman, bakulan sa Magaraw. Kundi kung saan kita aabuton. Pero dito matatapos yun na aldaw. So sa kunyan, si Kaya lang abuton. So let's go! So guys, naapudan ta kasi tig-save ko na si mga pwede ming madumanan. Oh, nakaapudan siya. Pag di siya nagsimba, gusto sabihin, grabing utang niya sa home credit. So, may utang talaga siya sa home credit. Di puta ka marites. Dahil data kang tako. Ala, ito-texta mo na. Nabot talaga yun ng sirimbagon. Ano? Ay, hello? Sir Moises? Yes po. Home credit po ini. Si nag-3 months na po nito na nababayaran si washing machine. Ay, putya ka, kayo. Pakisara na ka na. Yes, wag mo na kita sa Indo. Pero feeling ko nasa sugod bahay kang kita sa Itbulaga. Ining baby mo. Hello. Haran yun man. Tapos yun, aki mo pa ni. Risang aki mo ta. Para rehas ang lips nindo. Mama ko pa lang po. Hello po. Ano ni? Ano ni sa Adas Care sa sa Amerika? Ano ni? Yes, nasa US. Nasa Nasa US ang may sadiri kaya si Amanda. Diba? Thank you. Tapos yun man, hali medyo sako. Thank you po tsaka. Yes. God bless, God bless. Tapos, 2 milks para kung isa para sa akin mo. Tapos, Sabihin ko. para pa ko isa pa sarap pang aki. Thank you. Anyway, madama na kami. Tatakal pa kami damanan. Bye-bye. Thank you po. Thank you. Bye-bye. God bless po. God bless you too. Always remember, wherever you are, you're there. Mga hayop yun, nagsisiring bago talaga kaniyong credit ang hayop. Sumim bag ka ami, siput sa kani. Hello. Hello po. Diba? Kung di pa ko nagsabing ako ni, di ka masimbag ta feeling mo, home credit ni. Taka po. Nagtado ka po. Isay ako. Tiputsa ka. Putsa ka man. First honor! Ano paran mo? Mark po. Mark! Ikaw ka pang gatas, salat lang. Salamat po. Yes, ingat ha, gat person key, pinsan mo. May green card ka? Oh my God, perfect. Isang pasyente mo. Si Aki ko po, sir. May gawang pang gatas. Pero ang edad niya na, 6 years old. have faith, you know? Ayan na lang na. Thank you po. Itao ko na sa imo si igo akong pigtaba kay Ma'am Lenny Robredo. Di ka mawarang pag-asa, ha? Thank you po. Thank you po. Maray ang kagurangnan. Yeah. God bless po. Yes. Oy! Ingat. Para may dadaraw, dalagang ka lang? Thank you po. Oh, thank you man. Dinadialysis ako yan. Ano, nagda-dialysis? Diyos ko mga nindo pasyente nindong yan, Inilang mo na ate, ha? Para dakol man makareceive, ha? Thank you po. May ano na yan, sardinas, dilata, bagas, gatas. Yan na po lang bagas. Okay, thank you po. Okay. Salamat. Di ka magdalagan, okay lang. Pang-apat ka pa lang. Daw di ka magdalagan. Mama ko. Anong hilang? Na mild stroke. Na mild stroke. Everything's gonna be fine, di ba? Thank you. Welcome. Ingat, good luck and anong good luck? Get well pa lang. Ano pang pasyente mo? Oh my God, ang mga tao talaga ko yan. Wait lang po, matataon lang po. Gatas. Grabe, Thank you. Nakakalo ako sa'yo. mahamog sa cellphone mo, mother. Ano yan? Oh, ha? Aki. Nag-aki. Yan. Thank you po. Ano po ni? Sana makatabang daw kadikit. Ano nga, Aki? Ika nga, ma. Fuckboy ka. Ayan. Sir, picture, sir. Sige na. Inoperahan sa putay. Tama ko. Baka man clear ang pangaran. Okay. Okay. Sana may okay tulo. Sana. O yan pa may gatas. Kanji lang, kuya, ha? Hindi ba? May hilang ka sa bigs. Ito. Sige. Nadaralagan mo. Ano? So guys, bako pa yan. Actually, kadakol pang gatas. Kaso, prioritize mo na ang mga bagas. Tas sa aga, puro gatas. Dawaday ka magdalagan, ate, okay lang. Tabaka ka naman na masugod sa ospital. Ay ate, ano pangalan mo, te?
Rosemary. Isang pasyente mo, te. Ano mang pasyente? Ama po. Ama, anong ilang? Ano po, ina-asma. Asthmatic. O, yan lang pong yaman dito sa sinipong gatas. Thank you. Salamat. Po. Pero kita nagbebenta ba kung ano? Hi, ate. May green card ka? Anong kinakakan mo? Bakit daw? Ano ni? Nuggets? Sipot sa ka po. Oo. Nagduwa-duwa ka pa. Followers mo ako. Ramon, ang ma-advise ko lang, te, baba sa pulbo. Hindi lang yun. Thank you po. Dapat ko sa billing station, nagluwas ko. Kasi ang pasyente mo, te, Si manugang ko sa kasama. manugang. Ay, dapat hiling ang item. Ano yan, sabu? Oh, yun. Pwede po picture. Salamat po. Ika, ano mo, pasyente mo? Oh my God, ano? Get well soon sa family mo, ha? Hi, sir. Yes. Ano? Yes. Ma-mayor po kaya ako, hindi. Ha? Follower mo. Get well soon kay father, dear. Thank you po. Silpe? Gusto mong silpe? Sige, magsilpe kita. Thank you sa Kapedia One. Pedia. Dawa na lang, last two. Ang mama mo, mabuot. Dahil Ang mama mo, mabuot. Ayan. Chismosa ang mama mo. Ayan. Baka, nayo ka mong aki dyan, ay. Down syndrome. Talaga. Yan ay, para sa iyo mo. Salamat po. Alright, bagas mo. Alright, let's go. Thank you so much, Max, sa pag-support. Naman, always. Thank you, Anna Care. Amanda, nasa US. Hi, Amanda. Thank you sa sapatos. And of course, thank you sa Mekal. Nag-iba sa tuyang auto. Yan, magayon na yan ng service kang Mekal. Nag-ako sindang pwedeng auto lang, pwede din may driver na. And very affordable. Masira man driver, ah. Masira man driver. Sira ka kita, digdi talaga. Hoy, sira na baga kita.